guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ng ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay pang wedding invitation na may theme na navy blue and red roses. Sa mga mahilig dyan sa navy blue and red roses, sobrang ganda nitong gamitin para sa inyong wedding invitation. So makikita nyo pa lang dyan sa ating thumbnail, diba? Sobrang ganda ng pagkakagawa nito. So kung bet ninyo ito, dalawang images lang yung kailangan nyong i-prepare o i-download dyan sa Google. At ito ay ang mga navy blue watercolor splash background at ang navy blue and red roses. So yun lang yung dalawang images na kailangan nyo dyan. So i-prepare nyo na dyan at ilagay nyo na sa isang folder para easy access na lang tayo kapag gagawa tayo nitong layout. So kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo itong navy blue and red roses na pang wedding invitation. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga requests and suggestions pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!